Hi guys! So, ang gagawin namin for today is blindfold eating challenge. So, ang mangyayari, i-blindfold namin yung isa't isa. Tapos, nyari ako yung naka-blindfold, may papakain siya sa akin, tapos huhulaan ko kung ano yung papakain niya sa akin. Medyo trending na siya ngayon, kaya gagawin namin siya. Sibuyas. Para yung sibuyas yung ano niya. Yan, pwede yan. Kailangan naman sa sibuyas natin. Yan. Yung sunod ko kung ipapakain sa kanya. Dito na po ang aking ipapakain. Yan po. Ito na po. Yan, sarap-sarap niya, no? Oh, see? Ang sarap. Oh, ayan po siya. Alam ko na agad na okay ko. Amoy mo na. Amoy mo. Amoy mo na. Ano siya? Game. Siyempre, hawakan mo muna ito. Baka masuka ka. Hawakan mo yan. Mahirap na. Ito muna, para mas ano. Yung pinakamasarap muna, siyempre. Ito ang bisa. Tissue. Huwag naman tissue. Ano tissue? Maarte po siya. Kailangan niya po ng tissue. Ito po tissue. Kitchen tissue. Ayun, pwede na yan. Yes, tagal. Okay, subukan na kita. Ito yung pinakamasarap sa lahat. Buti nga, bait pa ako. Ito pa yung pinaka... Sabi mo kung nga. Or Teka lang, saglit. Saglit lang. Nga nga. Ah, malaki. Ah, malaki, bilis. Saglit. Ah, malaki. Ang tagal. Malaki pa. Paamoy mo muna. Ang baho. Ah. Ah, malaki. Ay, ah, malaki nga eh. Sarap, diba? Sarap kaya. Oh, ano yan? Yogurt. Galing ah. 1 point. Naman. Wala nang dumating to. Okay. Next. Ano mo? Kailangan ka? Tommy. Ano to? Hindi ka Tommy. Ah, last part na to. Ito pinaka-Tommy mo dami. Tubig naman. Teka lang, mamaya na yung tubig. Ay, tubig mo. Masusuka ko to. Hindi. So, luluin mo muna yan. Hindi pa yung pangit. Ano mo yan? Paamoy mo muna. Ah, pamuli mo muna. Paamoy sa sinapak niya. Yan na nga. Ano? Okay na? Ready? Asan tubig? Ready? Ready ka nga. Ang tubig. Okay na yun. Okay. Okay na? Go. Ah. Lalaki mo. Lalaki mo. Lalaki.
Tutubig ka. Tubig, binitubig ka. Sabi mo muna to. Baka mamaya, sa sarap ng pinakain ko sa'yo, baka mamaya, nakakadiri mga papakain mo sa akin. Ano? A few moments later. One eternity later. So, yun guys. Yan. Tingnan nyo. Ay, tumulo. Tutulo pa yan, nakadiri yan. At ito po. Pag ako nagsuka ka. At mapaamoy ko muna sila. So, amoy. Bilis naman. Wait lang. Wait. Amoy. Parang ano ah, parang fans pork and beans ah. Kain. Yun o. Oh, fans Luya pa pork lang and beans nga. Sarap. Correct. Correct po siya. Tingnan natin kung mawalaan niya to. So, amoy. Wala amoy. Amoy. Ano yun? Wala akong naamoy. Hindi ko makuha. Sige na nga. Huwag mong bilisan kainin. So, ayan. So, Ano to? Nakakain nga ako nito eh. Alam ko yan eh. Hindi ko makuha. Prutas to eh. ano nga. Hindi ka lang. So, walang points yon sa tie. Oh, tubig. Teka lang, hindi ko kita. Hindi ko alam kung ito ba ay ready to eat. Pero piling ko, naamoy mo na. Hindi. Sibuyas yan eh. Sibuyas yan eh. Ganyan ginawa mo sa akin. Kaya ko nahulaan. Na nga, 1, 2, 3. Ano to? Ano to? Pusit! Pusit to! Luto o hindi? Hindi ko alam, ano pa, mata pa. Wala, baka hindi to luto, baby. Baka hindi to nakain ng hindi luto. It's okay. Mahulaan mo. Sino nanalo? Ako, siyempre. Siyempre ako. Siyempre ako kasi ikaw umiyak ka pa. Hindi ako umiyak. Umiyak. Hindi ako umiyak. Umiyak ka ng mukha ka. Halo. Amoy ano, pusit. Ang bilis, ang baho nga.